May. Liit na mga imahe. Liit na liit eh. Ang likot. Malabo. Yan. May pusit-pusit. Yan natin naman. Natin oh. Okay. Oh. Lakas ng amihan. Yak naman. Kain natin oh. Pusit-pusit. Kulit-kulit na oh. Nabibili oh. Pang malabo at tubig. Ayun. Sarap itong kilawin. Kalag. Hey. Kat.
Marami na naman. Yellowfin mga ka-fishing. Oh. Yellowfin. Pag malabo talaga yun ang bahay ko. Yellowfin na naman. Ay, yellowfin na naman. Oh. Nilok po. Oh, nilulok. Tsaga-tsaga na talaga mga ka-fishing. Isda. Kiwit-kiwit kung tawagin. Ito yung pang tuna. 20 saka 15 yan. Ganito, nakain. Ibiwas nyo. Ibiwas ng rapala ang ginamit ko. Mga ka-fishing. Sarap ilawin. Mga ka-fishing, abot na naman ang hapon. Pauwi, lakas ng halos. Yung huli ko ngayon, oh. May dalawang bunting dyan sa ilalim. Ito yung pain ko kanina, kinain ng tunggigi. Oh, wala nakabawi sa tanggigi. Pang-ulam na lang. Malaki ng iskit